Alas 6:38, kalaboso po ang dalawang individual sa isinagawang bypass operation sa pinagsanib na puwersa po ng PIDEA Pangasinan Provincial Office at Urdaneta City Police Station sa poblasyon Urdaneta City, Pangasinan bandang alas 3 ng hapon kahapon. Kinilala po ang mga suspect na 40 years old at residente po ng lungsod ng Urdaneta at isang 21 years old na residente naman po ng Malasiki, Pangasinan. Nasamsam sa operasyon po tinatayang nasa 250 na gramo ng hinihinalang shabu na may street value na humigit kumulang 1.7 million pesos. Nahulihan pa ng isang kalibre 45 pistol na may 7 balat drug paraphernalia ang dalawa. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at election gun ban na ang mga sospek. IFM News. IFM News. IFM News.